Ayon kay Dr. Joshua San Pedro, co-founder ng Coalition for People's Right to Health, sa usapin ng effectiveness ay bagsakan niya ang pamahalaan dahil mistulang naging balik lamang sa simula ang ginagawang pagtugon sa COVID-19. Pinuna naman ni Associate Professor Maria Corazon ang College of Social Work and Community Development ng UP ang maling approach ng pamahalaan sa pagsugpo ng pandemya. Biguan niya ang pamahalaan sa usapin ng transparency, accountability at respect for human rights at sa pagkilala sa critical support na kailangan ng mga local government units para tugunan ang pandemya. Pumalag naman ang Malacanang sa bagsak na marka na ibinigay ng ilang mambabatas at health expert na ginawa sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Ayon kay Cabinet Secretary at IATF Co-Chairman Carlo Nograles, hindi patas ang ganitong assessment dahil malinaw naman na mas maganda ang sitwasyon ngayon sa Pilipinas kumpara sa ilang umuunlad na bansa. Sa katunayan, batay niya sa pahayag ng mga mathematician, mga siyentipiko at statistician, posibleng lumampas na sa 1 milyon ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas kung hindi naging maagap ang pamahalaan sa pagtugon sa pandemya. Maging ang improvement sa healthcare system ng bansa ay makikita rin tulad ng paglaki ng bed capacity, ICU capacity, dami ng ventilators, PPEs at testing capacity. Nababagalan si dating Health Secretary Esperanza Cabral sa ginagawang pagtugon ng pamahalaan sa pandemya sa bansa. Ayon kay Cabral, bagamat tama ang mga hakbang na ginagawa ng Department of Health, subalit mas mainam kung magkakaroon ng urgency sa ginagawang aksyon ng pamahalaan. Tinukoy ni Cabral ang late na pagpapalabas ng resulta ng COVID-19 testing, na dahil sa matagal na paglabas ng resulta ng pagsusuri ay naikalat ng isang nagpositibo ang virus bago pa man niya malaman ang test results. Dagdag pa ni Cabral, dapat ay pinaiigting ang contact tracing sa mga unang buwan pa lamang ng quarantine at sa panahon ng ECQ kung saan lahat ng tao ay hindi pwedeng lumabas ng bahay. Iminungkahi naman ng World Health Organization o ng WHO ang pagpapalakas sa contact tracing ng bansa sa halip na pagpapatupad muli ng mga lockdown. Sa gitna ito ng patuloy na pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sinabi ni Dr. Rabindra Abesangye, acting WHO representative, mahalagang magkaroon ng epektibong contact tracing. Ito'y upang matukoy kung saan nagmula ang transmission at malimitahan dito ang galaw ng tao upang maiwasan ang pagkahawa ng iba. Sa pamamagitan ng epektibong contact tracing, ay partikular na lugar lamang ang kailangan tutukan na magresulta sa pagbaba ng transmission na nakakahawang sakit. Gobyerno dapat tutukan ang mga solusyon dapat gawin upang mapababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa ayon sa ECOP. Ang detalye kay Agila 27, Bel Surara. Mas dapat tutukan ng gobyerno na paigtingin ang contact tracing at mass testing na solusyon sa patuloy na pagsipa o pagtaas ng mga COVID cases sa bansa. Ito ang pahayag ni Sergio Ortiz Luis, ang presidente ng Employers Confederation of the Philippines o ECO. Ayon kay Luis, dapat i-analyze ng gobyerno kung bakit parami ng parami ang COVID cases sa bansa. Sabi pa ni Luis, masipag naman na magsuot ng face mask ang mga Pilipino at sumusunod sa health at safety measures ng gobyerno. Pinatunayan anya ng ginawang survey, pumangalawa ang Pilipinas sa mga bansa na sumusunod sa mataasang porsyento ng mga nagsusuot ng face mask. Dagdag pa ni Luis, dapat nasolusyonan ng gobyerno ang kanilang pagkukulang na mapababa ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa halip na puro paghihigpit sa iba't ibang lugar tulad ng planong gawing Modified Enhancement Community Quarantine ang Metro Manila. Para sa Eagle News, Bel Surara, who will live in interesting times. Agila, Balita. Samantala, umakyat na sa mahigit 630,000 ang bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa buong mundo.
Sa huling datos, ang bilang ng mga nasawi sa COVID-19 sa iba't ibang panig ng mundo ay 630,193 na. Pinakamaraming naitalang nasawi pa rin sa United States na umabot na sa 146,183. Sumampa naman sa mahigit 82,000 ang bilang ng mga nasawi sa Brazil. Narito naman ang bilang ng mga nasawi sa iba pang mga bansa. Sa Brazil, 82,890. United Kingdom, 45,502. Mexico, 41,190. Sa Italy, 35,082. France, 30,172. India, 29,890. Spain, 28,424. Sa Iran, 14,426. At sa Peru, 17,455. Pumalo naman sa mahigit 9.3 million ang bilang ng mga nakarecover na sa sakit, habang nasa mahigit 5.3 million pa ang aktibong kaso. Umabot na sa 160,067 na mga OFW ang nakabalik na sa bansa. Sa datos ng Department of Health, 78,057 rito ay land-based, 81,615 ay sea-based, habang 395 ay transferees from Sabah. Sa bilang na ito ay 153,535 ang nakalabas sa mga quarantine facility. Ayon sa Department of Health, sa mga umuwing OFW sa bansa, 3,880 ang nagpositibo sa COVID-19. Sa mga nagpositibong ito, 2,037 ang land-based, habang 1,843 ang sea-based. Sa mga kumpirmadong kasong ito, 782 ang kasalukuyang pang naka-admit, habang naka-recover naman ang 2,837. Dalawa naman sa mga ito ang nasawi. Batay pa sa datos ng Department of Health, 249 ang labi ng mga nasawing OFW na naiuwi na sa bansa. Ang 63 sa mga ito ay namatay dahil sa COVID-19. Samantala, pansamantalang ginagamit ang NAIA Terminal 4 bilang testing center para sa mga empleyado ng Manila International Airport Authority o ng MIAA. Isasalang sa testing ang may 1,500 empleyado ng MIAA matapos na umabot na sa 55 ang empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Nilinaw naman ng pamunuan ng MIAA na sa 55 kaso ay 17 na ang nakarecover. Ayon sa MIAA, ang testing center sa Terminal 4 ay eksklusibo lamang sa mga tauhan ng paliparan. Mga empleyado ng Department of Justice muling isa sa ilalim sa rapid test matapos magpositibo sa COVID ang ilang tauhan ng kagawaran. Ang detalye kay Agila 28, Moira Encina. Muling ipag-uutos ni Justice Secretary Leonardo Guevara ang pagsasagawa ng rapid antibody test sa mga kawani ng DOJ. Ito ay makaraang magpositibo sa COVID-19 ang 2 empleyado sa technical staff at isang security personnel ng DOJ. Sinabi ng kalihim na agad naman na-isolate ang mga COVID-positive personnel. Anya, inilagay na din sa lockdown ang opisina ng technical staff at agad ding nilinis. Sinabi ni Guevara na muli magkasagawan disinfection sa nasabing tanggapan sa darating na weekend. Pinayuhan naman ang mga nakasalamuha ng mga nagpositibong technical staff na agad sumailalim sa COVID-19 testing. Kaugnay nito, inihid ng kalihim na muling isa sa ilalim sa panibagong round ng rapid test ang mga DOJ employees bilang pag-iingat sa pagkalat ng virus. Para sa Eagle News, Moira Encina, Relevant Anti-terrorism Times. Samantala, kinumpirma ng pamunuan ng pamantasan ng lungsod ng Maynila na isang empleyado nila ang nasawi dahil sa COVID-19. Sa isang pahayag, sinabi ng pamunuan ng PLM na ang 57 anyos na babaeng empleyado ay huling nag-report sa universidad noong Hulyo 9. Nagsimula umano itong makaranas ng flu-like symptoms noong Hulyo 11. Lumala umano ang sintomas nito kaya kinuhanan ng swab sample at na-admit na siya sa ospital kung saan dito na siya nasawi. Batay din sa nasabing statement ng PLM, may 2 iba pa silang empleyado na nagpositibo sa COVID-19. Ang isa rito ay nakarecover na habang ang isa ay nagpapagaling pa sa ospital. Ang 2 ay nakumpirma na magkaibang petsa at lokasyon.
Nilinaw naman ng PLM na wala pang COVID-19 transmission sa kanilang campus. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang pamunuan ng PLM sa pamamagitan ng kanilang presidente na si Emmanuel Leyco sa pamilya ng kanilang nasawing empleyado. Bilang pag-iingat ay nagsasagawa ang PLM community ng disinfection protocols at triage processes upang maprotektahan ang kanilang mga empleyado mula sa COVID-19. Magbabalik pa po ang Agila Balita. Agila, Balita. Ngayong Sabado, celebrities naman ang makikipagtagisan ng galing. Sino? Kina Ira Bermudez, Gabriel Umali, Jenny Gabriel, Miko Aitona, Hazel Faith, ang tatanghaling TNG Celebrity Grand Winner na mananalo ng 100,000 pesos at gayon din ang kanyang chosen beneficiary. With special performance from our TNG Jurados and our Celebrity Edition host, Ruru Madrid. Abangan yan dito lang sa Tagisan ng Galing Celebrity Edition. Tagisan ng Galing is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Sanmig sugar-free white coffee, puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na Sanmig sugar-free white coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. Veg-approved Nutrichunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo, ganado ang fur babies niyo. Listo ganado sa Nutrichunks. Magnolia Chicken Templados, delicious, ready to cook and freshly marinated daily. Pure Foods Luncheon Meat, pure sarap for every family. Star Chunky Cheese Corned Beef, ang cheesy ng corned beef mo. Walang duda, kids can tell na #1 ang Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Co-presented by Cooper, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. New San Jose Builders Incorporated. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Puerto Rico Resort and Convention Center, Cabiao, Nueva Ecija. I love Puerto Rico. In participation with Philippine National Bank, masasandalan ng pamilyang Pilipino saan man sa mundo. PNB, you first. Department of Health. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Bigas solusyon sa COVID-19. Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Matinco. R Square Variables Incorporated. Compizel Enterprises. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAC UPB Roof Corporation. East West Bank. Your dream, our focus. Hey, Gretchen Ho here, and I'm a white coffee lover. Creamy kasi, and very yummy. Pero mas masarap kung hindi nakaka-guilty. Check my new discovery, Sanmig Sugar-Free White Coffee. Puno ng white coffee taste without the sugar, kaya lower calories. Try mo na! Sanmig Sugar-Free White Coffee. Sarap ng white coffee, now sugar-free. The South Luzon Expressway, a 36-kilometer long road that runs from Alabang to Santo Tomas, Batangas, connects several commercial and residential areas in the Greater Manila and the provinces of Laguna, Cavite, and Batangas. This will soon be extended all the way to the province of Quezon. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutrichunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutrichunks. Bakit natin ipinagluluto ang mga mahal natin? We want them to feel special. Sa meaty luncheon meat that we serve. If your pure intentions had a taste, it would taste like Pure Foods. Pure sarap. Pure Foods luncheon meat.
Agila, Balita. Sa pagpapatuloy ng ating pagbabalita, sunod-sunod ang paghahain ng mga petisyon sa Korte Suprema ngayong araw laban sa implementasyon ng Anti-terrorism law. Ang ika-12 petisyon ay inihain ng grupo ni Lasal Lodin Jose Manuel Diokno, dating Congressman Erin Tanyada at Quezon City Representative Kit Belmonte. Kasama rin sa mga petitioners sina Maria Ressa, Senador Kiko Pangilinan at iba pang mambabatas, abogado, mamamahayag, human rights activists at framers ng 1987 Constitution. Ayon kay Diokno, inihain nila ang petisyon dahil nangangamba sila na magagamit ang anti-terror law para patahimikin ang mga gustong magsalita laban sa gobyerno. Samantala, ang ika-13 petisyon ay inihain ng National Union of Journalists of the Philippines sa mga grupo ng mga artists, writers, freedom of expression advocates at National Artist Bienvenido Lumbera. Nanawagan sila sa Korte Suprema na ipatigil ang pagpapatupad at ibasura ang anti-terror law. Ayon sa mga petitioner, nagkaroon ng grave of abuse of discretion sa pagpasa ng Kongreso at ng Office of the President sa nasabing batas. Nagsagawa ng kilos protesta sa labas ng Supreme Court ang grupong Concerned Artists of the Philippines habang inihahain ang petisyon. Samantala, isinampa na rin sa Korte Suprema ang pisikal na kopya ng petisyon ni dating Supreme Court Justices Antonio Carpio at Conchita Carpio Morales na una nang naihain noong Miyerkules via online filing. Inaasahan naman na may iba pang mga grupo na magtutungo sa Korte Suprema ngayong Huwebes para questionin ang Anti-Terror Act. Samantala, sinuportahan ni Senador Risa Hontiveros ang naunang resolusyon ni Senate President Tito Soto na nagsusulong ng investigasyon sa kaso ng pagkamatay ng mga high-profile inmates sa New Bilibid prisons dahil sa COVID-19. Naghain na rin ng Senate Resolution 473 si Hontiveros at hiniling na siyasatin ng Senado ang health and sanitary conditions sa mga bilangguan. Marami anyang questions sa ulat ng pagkamatay ng mga inmate na dapat linawin ng Bureau of Corrections. Ipinaalala ng senador sa resolusyon ang ilang alegasyon ng katiwalian laban sa Bucor na kinabibilangan ng good conduct time allowance for sale at iba pang modus operandi ng mga high-ranking officials kapalit ng malaking halaga. Sa pamamagitan ng investigasyon, matutuldukan na ang mga espekulasyon at mapapalakas ang pagresponde ng gobyerno sa pandemic sa penal institutions. Nagbabala naman si Senator Richard Gordon na maaaring pagdududahan ng publiko na term extension lang ang pakay ng mga mambabatas na nagsusulong ng amyenda sa saligang batas. Sa harap nito ay nagpupursige ng mga kongresista na isulong ang charter change na planon talakayin sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa susunod na linggo. Katwiran ng mga kongresista, ang mga alkalde umano ang nagsulong sa Kamara na amyendahan partikular ang economic provisions ng saligang batas para bawasan ang epekto sa ekonomiya ng pandemya. Pero ayon kay Gordon, hindi napapanahon ang issue lalo ngayon dumaranas ang bansa na matinding krisis dulot ng COVID-19. Iginiit ni Gordon na halos 2 taon na lang ang natitira sa termino ng mga kongresista. Kung pag-uusapan anya ang tsa-tsa, dapat itong isabay sa panahon ng kampanya. Dapat rin anyang malinaw ito sa mga partido para hindi magulat ang publiko kapag nakaupo na sila sa pwesto. Preparasyon para sa pagsisimula ng distance learning, 90% nang natatapos. Ang detalye kay Agila 8, Mean Corvera. Halos 90% na raw na handa ang mga district schools para sa nakatakdang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong eskwelahan sa August 24. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian na chairman ng Senate Committee on Basic Education, batay ito sa ginawa nilang survey sa mga schools division sa buong bansa. Sinabi ng senador na kasado na ang paghahanda para sa distance learning kasama na ang pagpapaimprenta ng mga learning materials. Tapos na rin anya ang training at seminar ng mga guro. Lumilitaw rin anya sa kanilang datos na 40% lang
sa mga bata ang may maayos na internet connection, kaya kakailanganin pa rin ang radyo at telebisyon para sa pagtuturo. Maaring hindi na rin anya ipagpaliban ang opening ng klase, maliban na lamang kung ibabalik sa enhanced community quarantine ang maraming lugar sa bansa dulot ng pagtaas ng kaso na nagkakaroon ng virus. Kung naka-ECQ kasi hindi anya makakalabas ang mga guro o mga representative ng mga eskwelahan, maghahatid naman ng mga ipinaimprentang module materials. Pero iginitigatsalya na hindi maaari ang rekomendasyon ng DepEd sa Pangulo na face-to-face sa mga lugar na mababa o walang kaso ng COVID-19. Delikado anya ito dahil mas malaki ang tsansa na maiuwi sa kanilang bahay ng mga guro at bata ang virus. Tinukoy ng senador ang mga eskwelahan sa California at South Korea na muling nagsara matapos buksan noong nakaraang linggo dahil muling tumaas ang kaso ng pandemya. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, we live in interesting times. Sa iba pang balita, iminungkahin ni ang probinsyano Representative Ronnie Ong sa Department of Education o DepEd na gawin sa Setyembre o Oktubre ang pagbubukas ng klase sa halip na sa darating na Agosto. Ayon kay Ong, isa sa mga may akda ng Republic Act 11480 na nagbibigay kapangyarihan sa Pangulo ng Bansa na i-reschedule o ilipat ang petsa ng pasukan kapag nasa state of emergency o calamity ang bansa. Kailangang maging handa ang mga educational institutions na makapagsagawa ng klase sa ilalim ng bagong approach na blended learning. Ngayon anya napirmahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas ay may opsyon na ang kagawaran para buksan ang klase sa ibang buwan. Paliwanag ni Ong, ginawa nila ang batas upang hindi na ma-pressure ang DepEd sa pagbubukas ng klase gayong halata namang hindi talaga handa ang kagawaran para sa bagong sistema ng edukasyon ngayong may pandemic. Agila, Balita. Nanindigan naman si Senator Christopher Bongos na hindi dapat ipilit ang face-to-face classes sa mga lugar na wala o maliit ang kaso ng COVID-19. Ayon kay Go na chairman ng Senate Committee on Health, naniniwala siyang kailangang ipagpatuloy ang pag-aaral ng mga kabataan pero hindi sila mapipilitang ma-expose sa anumang uri ng virus. Hindi dapat ma-pressure ang mga bata na pumasok sa eskwelahan kahit may banta sa kanilang kalusugan. Wala pa anyang nadidiskubreng bakuna kaya dapat gumamit muna ang DepEd ng ibang paraan sa pagtuturo para matiyak na masusunod ang physical distancing at health and safety protocols. Kasabay nito, hinimok ni Senador ang DepEd na gabayan ang mga bata sa bagong mode of learning kung saan maraming estudyante ang walang laptop at internet access para masiguro na maging pantay ang oportunidad sa mga ito. Sa iba pa nating mga balita, ginugunita ngayong araw ang ika-156 na kaarawan ni Apolinario Mabini na tinaguraang Dakilang Lumpo. Sa Facebook post ng Department of Education, hinimok ang publiko na gunitain ang mga naging ambag ni Mabini sa kalayaan ng Pilipinas. Ayon sa DepEd, si Mabini ay kinilala rin bilang utak ng himagsikan sa kasaysayan at nagsilbing tagapayo ng mga kapwa bayani na sina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo. Ngayong araw, kasabay ng paggunita sa kaarawan ni Mabini, ay huling araw naman ng paggunita sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ayon sa DepEd, naway maging inspirasyon si Mabini sa mga kabataan, lalo na sa mga mag-aaral na may kapansanan. Magbabalik pa po ang Agila Balita. Tatawagin ko na ang 5 contestants na papasok sa finals. Nasa inyong mga kamay ang kanilang kapalaran at 100% ng desisyon ay manggagaling sa inyong boto. Kaya vote na sa pinakamagaling na contestant. Kung ikaw ay Team Angel Nicole Francisco, text TNG Space Angel.
Sa palagay mo, Cosmic Angels ang pinakamagaling. Text TNG Space Cosmic. Sa mga inumo ay kayamanan, di ako sumusok sa anumang laban. Kami ang naging manahigit, kanino man naniniwala sa kababalaghan. Mga pakahin hanggang patong bayan, sa mga mulila ay musika naman. Pinakamalakas na panlaban, pag-ibig para sa mga kabataan. Di ka naiya sa tamang paraan, para asiko ng bawat kabataan. Bawat kabataan, Pilipinas ating bayan. Kung Power Duo ang nagpahanga sa'yo, text TNG Space Power. Support na kung napahanga ka ni Jonah Chris Pandillo. Text TNG Space Jonah Chris. Number 1 at the best ba para sa'yo si Edrain Oclarino? Text TNG Space Edrain. Boto na at isend sa 0922-110-1400. Isang boto kada isang mobile number. Make sure na tama ang keyword para valid ang boto mo. Pwede rin kayong bumoto via online. Pumunta lang sa Tagisan ng Galing channel sa YouTube. Hanapin ang performance ng paborito niyong contestant. Panuurin, i-like at i-share. 25% ang text votes, 25% ang views, 25% ang like at 25% ang share. Kaya naman lahat ng boto, views, like at shares nyo ay mahalaga. So vote now! At sabay-sabay nating abangan kung sino ang tatanghaling ultimate grand winner sa Tagisan ng Galing.
Director po ng ating Center for Health Development sa Davao Region na magbibigay linaw sa kasalukuyang estado ng kanilang rehiyon. Good afternoon po, Dr. Yumang. Good afternoon po, Yusek. Maraming salamat po for accommodating our invite. Walang anuman po, Yusek. Sige po, ma'am. I know that you will be presenting to us a brief situationer kung paano po nalalabanan ng Davao Region ang pandemyang ito. Ibibigay ko po sa inyo sandali ang ating plataforma, no, atong floor for you to present kung ano po yung sa inyong mga experiences dyan po sa region nyo, and then we can have our question and answer later. Dr. Ayumang? Okay. So inaayos lang natin ang screen. Okay, Dr. Ayumang, you may start po. Good afternoon po. As of July 22, meron na tayong 417 active cases ng COVID-19. And out of this, we have 568 na na-recover and 43 deaths. So from the start, we have already a total of 1,018 cases na confirmed cases of COVID. So with these new cases or the active cases, meron na tayong 3 critical or 1% of this, and then 7 or 2%, and severe case, mild cases are 72, and majority of our cases, active cases, are asymptomatic. So sa ngayon naman is we have shown you the provincial distribution. That means that nangunguna pa din ngayon ang Davao City na meron siyang 712 cases na from the start ng March. Then ito ay nagsunod naman ang ating Davao del Norte, which has 104 cases, and then followed by Davao Oriental, then Davao de Oro, and Davao del Sur. So nanatili pa rin yung Davao Occidental na kukunti pa yung cases, which is the lowest, 14 cases. So next, ito yung mga cases natin or number of specimen na na-process. So we have a total of 28,000 since the start. 28,434 na po ang mga total specimens na na-examine dito sa Region 11. Since we have already three laboratory, COVID testing laboratory, 2 from the government, which is the Southern Philippines Medical Center, and one in Davao Regional Medical Center, and we have also coming from our private sector, the One World Diagnostic. So out of this 28,435, number of persons tested are only 21,792. That means that may mga tao pa, may mga persons or tested na hindi lang one time siya but nag-examine din siya several times. So out of this 21,792, meron na tayong tested positive na 993. So yung positivity rate natin is 5 out of 100 persons tested who are positive for SARS-CoV. So how this our returning overseas Filipinos, locally stranded individuals coming into Davao region. So we have already recorded about 17,686 locally stranded individuals and ROFs arrived in Region 11. And this test, about 321 of this tested positive. So in terms of percentage of this, around 32% of the total positive belongs to our ROFs and LSI. So we have 32%, which contributed to the increase in number of cases in the Davao region.
So yun po ang situation natin ngayon in terms of the cases of COVID-19 in Region 11 po. Thank you very much, Dr. Yumang, at nabigyan natin ng konting impormasyon ng ating mga kababayan regarding the situation now in Davao Region. So magtatanong lang po tayo ng kaunting katanungan, Doktora. First, ano po ba ang inisyatibong ipinapatupad sa Davao Region upang ma-manage ang COVID situation doon? Kamusta po ang mga Davaoenyos at ang pagsunod po nila sa mga health and safety protocols? Doktora? Okay, so since the start po ma'am, yung Davao region, nagkaroon ng mga several meetings with the local government units, and one of the strategy na magkaroon talaga ng dedicated hospitals for COVID. And it was already identified that our two big hospitals, the Southern Philippines Medical Center and our Davao Regional Medical Center, will cater are the two designated COVID hospitals. So what are the private hospitals will only cater or handle non-COVID patients. And they are also, through the executive order from the city, that these private hospitals will allocate around 10 to 15% of their total authorized bed capacity to patients, especially the indigent patients needing hospitalization. So what are the advantages now that these two dedicated hospitals are in the government hospital? One is that patients admitted in this hospital they have no out-of-pocket expenditure among the COVID patients, no? The COVID, the suspect, the probable, and confirmed cases. So wala silang binabayaran po, libre lahat yung hospitalization. Second is nakikita din namin dito na if we are dedicating or designating only the COVID hospitals, there will be less transmission of the virus. That means that these hospitals, especially the private hospitals, accepting only the non-COVID, so the transmission of the virus is less because it is only confined to the two hospitals that are only accepting the COVID patients or the suspect or the probable. Another advantage that we have is that it is also easy and faster reporting of cases because we are only seeing the cases in these two hospitals and we can do the monitoring from time to time for these cases. So another thing that the Davao region has also initiated or practiced is that we have set the setting up of our quarantine facilities, no? These are all initiated by our local government units, and we are very thankful also with the support, especially here in Davao City, that our city mayor really initiated that there will be quarantine facilities in Davao City, and being and full support, as she mentioned during our meeting, that she has the full support to the Southern Philippines Medical Center. So we have started this setting up of our temporary or the quarantine facilities starting the first week of March, and the operation of this temporary treatment and monitoring facilities started the admission in March 23. So that's how our early setting up of our quarantine facilities. In terms of as I've seen with this, I am proud to say that our Davaoenyos are very compliant with the new normal being implemented. More than a fear felt by the people, there is still a high respect of the people for authorities, which is manifested by the compliance of the community of the different policies like wearing of masks with every time they go out. Then we have also for the establishments, like they have adhered to the policy that there will be limitation of number of guests or number of persons that will enter into the restaurants.
And then for the passenger jeepneys, there are already barriers, and also for the buses and also taxis, no, they are already adhering to the barriers that the policy wanted to have. Okay. So I am seeing now here that in Davao region there is collective ownership in managing the pandemic. So one is that during the pandemic, this can be manifested through our bus operators. Accommodation of our frontliners. They converted the schools into rooms where our frontliners will stay, and also some of the private hotels also offered us the quarantine or isolation facilities in Davao region. So far, ma'am, yun po ang nagagawa natin dito. And we are also very thankful for our local chief executives that up to the barangay level, they were able to come up a barangay isolation units. Yan, no? So maraming salamat, Doktora. Napaka-importante ng mga sinabi mo, napakahalaga, no? Especially when you said collective effort, no? Because ang isa naman talaga sa prinsipyo na pinatutupad natin ngayon dito sa ating response for the pandemic is yung magkaroon ng whole of government, whole of society approach dito sa ating response. At nakikita naman po natin na talagang ang mga local governments natin, especially in your region, talagang napakalakas ng suporta, no? And yan po ay isa sa sinasabi nga natin na nagiging asset, no, ng Davao region in this response that we have. So Doktora, paano po ba magtutulungan ng health and commercial sectors upang maging bahagi po ng solusyon sa Davao at malampasan ang adverse economic impact nito sa region? Doktora? Ma'am, since the health sector still remains our front line in the fight against COVID, but still execution of this concerted effort, including our business, wanted to help the economy. We are now starting or opening the businesses. We are also in controlling the spread by strictly implementing different COVID-19 protocols in their own establishments. And together with other agencies, we are also together with them in inspecting the business establishments. Business establishments are really minimum health standards, and this will also issue will not only protect the customer, protect. Yan, no? Napaka-importante po niya, no? Hindi lang talaga yung business, talagang mga no? Ang mapaka person. Region, yung mga pwedeng tumulong sa contact tracing, convalescent plasma donation, o di kaya ay bilang maging healthcare worker, paano po sila mag-volunteer or mag-a-apply po sa inyo? But for the augmentation of our resources, they can always contact the regional health office because we have anytime we have our operation center is 24/7. They can call our office, and also we are also accepting applicants for volunteers, but that was as early as May. However, when these personnel were interviewed, there was already our emergency hiring. So instead of as a volunteer, we
we transferred them to our emergency hiring personnel. Yan, no? So yan po, no, kung gusto nyo pong kayo ay makatulong, no, sa region of Davao, kung gusto nyo pong mag-apply para sa iba't ibang posisyon para makatulong, maaari lang po kayong tumawag sa Davao Regional Office. So Doktora, ano po ba ang mensahe natin para sa mga pampubliko at pribadong sektor upang mas mapaigting pa po ang laban sa COVID-19 at makamit ang ninanais natin na resulta sa laban na ito? Doktora? Everyone has a role in addressing the COVID-19. And with this, we will always remember that sacrifices we do now, we will not be put into waste. And this fight will soon be won, we win, and silver lining will be seen at the end of the day. And my quote is now is that we have to act as one, to heal as one. Thank you. Thank you. Thank you very much, Dr. Annabel Yumang, Director po natin ng Center for Health Development ng Region 11. Thank you very much po. Thank you, ma'am, for the opportunity also. Thank you. Para naman po sa case updates natin ngayon sa araw na ito, makikita po sa inyong mga screen na mula po sa laboratory submissions kahapon na na-validate natin as of 4 p.m. today, July 23, ang ating active cases ay 48,136, ang total confirmed cases ay 74,390, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 2,200 cases. Sa mga newly reported cases, meron tayong 1,314 fresh cases at 886 late cases. Ang mga kasong inulat natin ngayong araw ay mula po sa laboratory submissions ng 76 out of 90 licensed laboratories. Sa mga datos ng nakarang araw, meron po tayong 760 na recoveries na nakita at nai-report, kaya ang total recoveries po natin ay nasa 24,383. Sa deaths naman ay may 28 po tayong bagong additional deaths reported, kaya sa kasalukuyan po ay nasa 1,871 na po ang total deaths na ating naitatala. Ang dahilan po kung bakit tila tumaas muli ang bilang ng mga reported deaths ay dahil mga reported deaths mula sa Region 7 na ngayon lang po na-report at naipasok sa ating system. With this addition, ang ating case fatality rate today ay nasa 2.5%. Sa 28 deaths na ito, ang 26 or 93% ay nangyari nitong July 1 o 4% ay nangyari noong May at 1 or 4% ay nangyari noong April. Sa 26 deaths na nangyari nitong July, makikita po natin dito sa graph na ito kung saang mga araw sila pumanaw. 21 po ang deaths na galing sa Region 7 at 7 naman po ang galing sa National Capital Region. Ayon din po sa ating datos, ang age range ng mga namatay ay nasa 20 to 88 years old. Ang 14 sa deaths na ito o 50% ay nasa 60 years old and above. Kaya naman po inuulit po natin sa ating mga elderly population, ang ating mga magulang, ang ating pong mga lolo at lola na lalong maging maingat ngayong panahon ng pandemya. At patuloy po namin pinapaalalahanan ng lahat na mag-ingat. Hindi po biro ang sakit na ito. Hindi po kumikilala ng edad o katayuan sa buhay. Kaya lahat po tayo ay dapat mag-iingat. Nasa kamay po natin ang kaligtasan natin. Kung kayo po ay confirmed COVID-19 patient pero may mild symptoms o kaya naman ay asymptomatic, tulad ng matagal na po naming pinapaalala, inirekomenda po ng kagawaran na mag-isolate sa pinakamalapit na temporary treatment and monitoring facility sa inyong lugar. Dito po ay masisiguro na ikaw ay mabibigyan ng tamang atensyong medikal mula sa mga healthcare workers. Pinapaalalahanan din po natin ang lahat na maaari pong mag-undergo ng home quarantine ang mga mild and asymptomatic confirmed 19 cases basta na fulfill ang mga sumusunod na home care checklist,
na nakasaad sa DOH, DILG, JAO or Joint Administrative Order on Ligtas COVID Centers. Nakalagay po dyan na kailangan ay meron po kayong sariling kwarto at banyo ang isang pasyenteng may COVID-19. Kung wala pong kakayahan para magawa ito sa bahay, mas mainam na po na magstay na lang tayo sa temporary treatment and monitoring facilities upang hindi na po kumalat ang posibleng virus or transmission ng virus sa ating tahanan. Ang overall goal po natin is to reduce the risk of community transmission, and we do this by making sure that confirmed cases are isolated and not in contact with anyone else in the community. Para po sa ating media questions for today, galing po kay Caroline Bongkin ng CNN Philippines. Private Hospitals Association says it is still hard for many hospitals to follow the new guidelines on bed allocation. Ang problema raw po kasi nila mainly ay manpower and resources like PPEs, etc. Meanwhile, Dr. Del Rosario said PGH can no longer add more beds beyond the 30% allocation because they are short on manpower. May we know what is the DOH's plan to hire more manpower for government and private hospitals? Sabi kasi po ng NKTI, kahit raw po may emergency hiring, konti lang ang nag-a-apply. Ano po ang reaksyon